Tinalik ko. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Ayun, magandang araw mga kagamba. Shout out kay Charles Agustin, si Makulit. Yan, shout out sa iyo, Charles. Wala na yung ngayon, masyadong kunti ang supply and then off season na mga kagamba. So hindi totoo yan. Laylo tayo sa pagbibinta muna ng gagamba kasi hindi tayo kikita ngayon. Sa panahon ngayon, napakahirap kumita sa gagamba. Yung iba nagpaparating dyan, good luck pa rin sa inyo. So siguro by January, bago magkatapusan ng January yan, balik ulit yung mga supply ng gagamba. Balik na naman yung mga supply ng gagamba sa iba't ibang lugar. So sa Facebook nakikita ko yung mga komento dyan kung ano-ano na lang mga pinapalabas nila. May mga original daw, may mga fake daw. Pigilan nyo na yan, hindi kayo kikita dyan mga gagamba. Hindi totoo yan. Wala na lang magawa yung iba dyan kung ano-ano na lang naiisip. So abang-abangan na lang yung kung kailan ulit yung may parating tayo. Baka sa kalagitnaan ng January o bago magkatapusan ng January, marami na naman supply. So comment lang kayo dyan, gusto mong pa-shoutout, comment lang dyan. So panoorin natin ito mga gamba. Tagalog to na Batanggenyo mga gamba, nilagyan natin ng load ito. Alright, panoorin natin. Mga gamba, itim sa itim ito itim na brown load dyan. Yan. So ano isa, itim din, mas maitim. Yan. Hindi siya itim-itim, medyo bulik siya na yan. Itong labanin na natin match na match itong laki nitong dalawa na ito tingnan nyo. Naglag ka agad yung isa. Tinalikuran yung magaling itong black na black sinundot niya sa ilalim, inalaliman niya. Nalaglag. Atas natin wala, lumaban yung kiwalay. Nangihina na itong isa. Yan yung natalikuran. Kinina yung katas yung likod niya. Katas ang likod. Magaling itong isa na to. Tinalikuran. Yung ganda ng pagkakakuha niya kanina. Ganyan na ganyan, tapos bigla niyang inano sa likod. Lumaban pa. Wala. Inaano siya. Malaman pa rin. Nasaktan na siya kanina. Talo na talaga itong red black na to. Yung dark na pagkaitim ang panalo rito. Yung sinundot na sa likod
yung takma eh. Baka kagatin din siya. Malaman pa rin. Pero wala na. Wala na. Isa na lang. Yan. Nabong pa, nabong. Nabong. Nabong niya. Nasukutan mo. Hindi mo kaya. Yun na, sinipsip ng puwit. Binalikan niya kanina yung sabaw. Ayun na. Wala na, binigay na talaga yung tip niya. Yan na, nahalata niyo mga gamba, walang masyadong sapot yan. Nilalabas. Ayun na. Oh. Lumabantay yung isa. Bumalintong pa. Pipitin mo na. Wala na. Ayan, mga gamba. Wala na to. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Hi! Subscribe po kita Mendo. Like and share po. Bye!